Mararamdaman mo ang pinag-iba. Kunting tik-tik lang dito. Kailangan ba tumalon? Oo, hindi mararamdaman mo kung tama sa airline. Pula sa pula. Blow sa blow. Ano na? Diba nag-grant na nga ako sa tuition? Oo, meron na nga siyang yung tuition nga. Nag-grant na siya sa tuition din. Nakakuha na rin siya ng beginner ng class 1. Pati air brake. Meron na siyang beginner niyan, pati air brake. Alright yo guys, good afternoon. Good afternoon sa ating lahat. Babalik tayo, no? Dito tayo ngayon sa Winnipeg Yard. At syempre kasama natin si Mrs. Kasama si Mrs. ngayon sa sa biyahe ni Apong yung Alakay. Yan. Kaya mo na yun, Han? Oo. Kutang ko lang muna itong truck. Magdi-deliver kami, guys. Hinatid ako ni Mrs. dito pero uuwi rin ako mamaya. Sasama siya para makita niyo kung paano ang trabaho ng truck driver na kanyang si Lakay. Pamalaman niya kung paano nga ba. Pero bagong lahat, check muna natin ang makina ni Cordapia. Woo! Check. Siyempre, i-check natin ang langis niya. Kunin ko yung ating doon. Pwede pa guys, nandiyan pa sa minimum. Max. Isa pa. Repilan ko ng konti guys. Repilan natin ng konti. Dito kaya yung aking sa kabila. Repilan natin ng konti. Yes! Nandito yata yung aking mga langis-langisan. Han, yung sa akin iba. Yung sa'yo linagyan ko ng baka mamaya. Yung sa akin, yung alam mo ko sa akin dyan, yung kape ko? Oo. Alam mo kung saan banda? Okay. Hindi, yung sa akin mayroon ng parang nasipsipan. Okay. Yung mayroon ng latak doon sa takip. Okay. Ito guys, ang ilalagay natin Delo 40 XL 10W30. Piripilan natin kasi parang bumaba siya. Maigi na yung meron tayong mga Dandahan lang. Kasi guys, ang langis ay mahalaga. Yes! Okay, tama na muna yan. Tapos sa susunod check ko ulit pagka kapag sumakto, o di tama na muna yan. Kasi change oil lang naman niya Wow! Okay. Refill. Siyempre, mataas pa yung kanyang coolant. Dito, check natin. Yung mga lahat, wala naman tayo nakikita parang oily yung katawan ng makina natin, yung ibig sabihin walang
Wala naman siyang ano, wala naman siyang kumbaga tagas. Ang blade niya kompleto, walang bali. Sa ilalim, wala sa ilalim, number 1. Walang tumutulong mga langis dyan. Yan ang importante dyan eh. Kasi pag meron, at least alam mo na gagawin mo. Pagka ano, ipapacheck up mo sa likod. Bago mag ano siguro ang gulong natin guys, magpapalit na ako ng gulong. Medyo ano na to mga to eh. Sabi ng mga tropa, pwede pa daw tong mga gulong ko, isa pang winter, pero papalitan ko na kasi delikado na sa winter. Pagka madulas, napakadelikado eh. Lalo pag lulusong tayo ng Vancouver. Ayoko naman na ano eh, ayoko naman lumusong na ganyan ang gulong ko. Okay guys, start lang natin itong tao para mag warm up na siya. Yun. Tapos mag-login lang ako. Ano Han? Kaya mo? Ano, ilagay mo na dyan. Ay, hindi yan mamamatay. Hindi yan mamamatay. Okay, so parehas lang din yata yung ano, yung trailer na dadalhin natin. Charge ko muna sa cellphone ko, baka mamaya malubat pagka usapay ano tayo ni ano, Madam Alana. Yes, I will complete a new inspection. Okay. Okay, so ilagay ko na yung pre-trip dito. Magpe-pre-trip na ako guys. Tapos hook trailer sabi niya. Nag-aaralan ko pa rin to eh. Hook trailer. Yun. Ad 1466. Yan. Tapos puntan natin yung trailer doon guys. Tarhan. Tara lights. Yes! Charo si Mrs. Let's go guys. Iyan na natin yung ano. I-hook natin yung trailer natin. 1466. Yes! Maraming langaw eh. Wala dyan no? Baka yun. $1466. Ito owner operator to, Han. Sarili niya rin yung trailer niya. Oh, yan. Oo, yan. Itong truck na to, Peterbilt na to, owner operator. Sarili rin niya yung... Paano mo nalaman? Diyan na nakatira.
Parang nalaman. Ngayon yata yun eh. Oh, kasi yan ang madalas na... Sinabi sa'yo? Oh, kasi sinabi sa akin ni Raylan eh. Nakausap niya na daw niya. Ay, ito yung trailer na. Eh, sabi ni Raylan eh, siya daw ang may-ari ng ano rin yan eh. Siya rin ang may-ari ng trailer nun. Punta may pre-trip ko muna. First time sumakay ni Macy's ng truck na ano, mapapasama sa delivery. Wow! Malalaki na nga lang yung mga anak namin. Lagi kong lagi kong sasama si Macy. Ganun pala yung kalakas? Oh, at least. Ganun? Oh. Okay. Baba ako. Tara, no, baka. Tignan natin yung airline. Ito. Tignan tayo airline. Pula sa pula. Blow sa blow. Tapos itong ano, electrical. Kailangan ba unahin pula, blue, green? O... Kahit na ano, basta nakapunta siya sa tamang ano, sa tama, okay yun. Tapos temperature, tama, dapat tama yan sa ano. Yan. Tapos yan natin dito. Tignan natin yung pula rito para mag-supply ng air. Tapos silipin mo sa ilalim. Make sure na ano yan, nakakapol. Saka mo ito yan. Guys ha, sasama si Mrs. sa biyahe. For the first time in history, makakasama si Mrs. At ito, itaas natin to, nakadump ito, ilagay natin sa ride. Yan. Para magkarga ng hangin yung airbag. Tapos kunin natin yung ano, kunin natin yung martilyo. Pag martilyo tayo, martilyoin natin yung ano. Okay. Yun. Oh, pukpukin mo para alam mo kung gaano katigas ang ano, mag pre-trip. Mararamdaman mo ang pinag-iba. Kunting tik-tik lang dito. Kailangan ba tumalon? Oo, hindi mararamdaman mo kung tama sa ano eh. Yan, tama. Chichikin mo dyan yung mga ilaw. Lahat ng mga ilaw niya, yan. Baka mamaya, sabihin na naman na, Hindi, nandito ako eh. Oh, bakit pinapre-trip mo yung asawa? sumama nga eh. Hindi drive. Nandito naman ako. Tapos i-check natin yung ano. Oo, siyempre. I-check natin yung ano kung paanong arrangement. I-check natin ang load kung paano ang arrangement. Oh, maganda, maganda. Yes! Kung fully secured ba ang load or hindi, yan. Yan natin kailangan pang akyatin doon. Tama na yan.
least hindi na tumba. Yun ang purpose niya, kahit kaya titignan natin kasi gusto natin malaman baka tumba na yan. Pagdating doon mapagbibintangan tayo. Anong purpose nun? Okay, ilalim. Wala naman. Ito. Ito dito. Kailangan pinapasok to. Kine-check natin lahat dito, airbag. Tsaka yung mga wirings. Yeah. Kailangan ko simple ang trabaho. Make sure lahat ng ilaw doon gumagana yan. Hanggang doon sa taas. Meron din doon sa taas. Rights. Minutes pa naman. 11 pa. Guys si Macy nandyan pati-kuha mo ngayon isang ano natin dyan, yung battery charge natin. Pasok. Ganyan? Oo. Yan? Makita mo naman yung ano dito. Save. Yan. Tapos, Ito, yung charger natin. Pangarap din guys ni Mrs. mag-truck driver kaso hindi siya pwedeng mag-truck driver gawa nga ng meron kaming maliliit na bata. Ito ano? ba nga, Ano na? Diba nag-grant na nga ako sa tuition? Oo, meron na nga siyang yung tuition nga, nag-grant na siya sa tuition din. Nakakuha na rin siya ng beginner ng class 1. Pati air brake, meron na siyang beginner niyan, pati air brake. Kasi you never know one day, di ba? Baka mamaya mag-switch ng career, pwede niyang magamit yon. Kaso nga lang, may malilate kami kaya hindi siya pwedeng pang mag-aaral ng ganyan. Well, what magagawa? Siyempre may mga anak tayo Kaya si Mrs. full-time housewife, taga-alaga ng mga bata. Yan. Tayo ko lang itong oras. Tapos, asan yung ano ko dito Yung? Yung papel, pagkikuha mo dun yung papel ng nating yung papel ng delivery. Lapit na. Pero pang 13 Dito ba? Ano yun? Lagay ko lang dito. Yan. Kapitbahay pala ni Fred, may nakita kang truck doon. Oh, yung sa... Filipino pala. anak marami nga big break lot sila Alright you guys, tara. Tapos ng free trip. Larga na tayo. Ikaw ba dyan naka-seatbelt ka na ba dyan? Seatbelt ka na? Pag-test pa natin. For the first time, si Mami nakasama sa biyahe, sa delivery. Wow! May internet naman dito. Magkano ilalapit lang niya yung truck. Kaso bawal kasi ilapit masyado.
ma-unload tayo agad para matapos, makauwi agad tayo. Pinangarap mo rin ba mag-truck driver, Han? Oo, siya. Kaya nga ako kumuha ng ano eh. Learner. Ano, nakakuha na ng learner, di ba? May learner ka na. Funds na rin. Ha? Funds. Funds? Funded by government, no? Wala nga akong gastusan. Yun lang na bago. Alam. Ako, makasama ka sa biyahe ko para makita mo kung paano ang trabaho ng asawa mo. Gaano kahirap magbukas ng trailer. Ano bang feeling pag nasa taas ka, ha? Pag ito nasa taas ka na malaking sasakyan, Nervous ako. nininervyos ka? Bakit naman? Ang speed ko lang, 80 lang ang speed ko. Kasi mataas. Nininervyos ka pala. Medyo may pabigat, may pabigatan lang ang load natin. Ramdam ko bigat eh. Saan yung mga sakay? Wala mo man, problema. Dito na tayo sa city. Mac Phillips na tayo, guys. Hindi na lang, hindi masyadong ma-traffic ngayon. Gabi na rin. Hapon, Gabi na, mag-alas 8 na. galas 8 na nga, gabi na nga. Pero maaga pa. Delivery natin oras alas 9:30. Ay, sa Instar magdi-deliver. Lapit na rin ang delivery natin. Kinakabahan ka, hane? Kinakabahan ka, nininervyos ka? Yoso pala to si Mrs. eh. Masasanay ka rin naman kapag ka, kapag ka ito na trabaho mo eh. Sanayan lang yan. Maaga tayo, alas 9 pa magbubukas yun. Ang tama, makapaglinis pa kami sa truck, guys.
time. Okay. Guys, nandito na tayo sa delivery location. Mamaya pa naman ang bukas nila, alas 9 pa. Kaya pag muna tayo rito, antayin natin ng alas 9. In the meantime, linis lang muna kami ni Macy's dito sa loob ng truck. Okay. Hard. Just off. Duty muna kasi. Okay. Alright you guys, inabot na tayo ng hapon. I mean, madilim-dilim na. At ang oras natin is 9:20. Tama-tama na contact ko sila. Pina-atras na tayo sa loading dock nila. Kaya naman dito pa lang bubuksan na namin ni Mrs. yung ano doon, tran doon sa likod. Ako na ako. Ikaw ang magbukas na kung kaya mo. Si Mrs. si malakas yan nagbubuhat yan sa bahay kumbaga sa ano gym partner ko si Mrs. Wow! Then ang temperature, okay, so 33 tsaka 34 kasi multi-temp ito. Hindi multi-temp ito. Isang temperature lang. Para malaman mo, sige. Ito kabagla kasi maliwanag doon. Oo, yan. Saan, paano ba? Yan, yung ito muna, buksan mo. Kung gaano ka, kung kaya mo. Isa. Paano, ganyan? Di isa pa, ito kabila. Ito din. Yan. Tapos mo yung isa. Yan, ganyan. Tapos? Hilahin mo. Yun. Yan. Kayang-kaya pala, malakas Tapos ano mo ito, ilak mo ito. Ilak mo muna ito. Paano? Ibalik mo, ganon. Ganyan. Balik mong ganyan, ganyan. Tapos yan. I-ano mo doon. Malakas, guys. Malakas si Mrs. magbukas ng pintuan ng trailer. Wow! Yan. Ay, lock mo ulit yun. Tulad ng ginawa mo. Yan. Nabot na tayo ng gabi. Yan. Tapos ito, ilalagay ko naman itong ano na to. Dito lang sa ilalim, sabi nung banging tinawagan ko, dito lang natin lagay. Alright, tara. Baka naman bawal ang ginagawa natin. Hindi yung bawal. Wala naman tayo pinapakita. Tara. Okay. Let's go. Door 47. Sana matapos ito ng isang oras. Kasi baka mamaya puti pa na ng alas 12.
pa rin tayo, maya-maya konti. Pagkatapos niyan mag-grind, tapos pag nag-grind, tulad ng sinabi nila kanina, ano na ako, aalis na ako dito. So, gawin ko ng sarili ko ng unloading. Unload. Yan. Buhayin muna natin ng earphone, ha? Palamigin muna natin. Alright guys, antay lang natin. $12 midnight. Ayun guys, red light na. Mag-i-start na silang mag-unload. Sana makuha ito ng ng isang oras para makauwi na. Yes! Yan si Mrs. nagpapahinga muna dyan sa loob. Okay, dito lang ako sa harapan. Tayo lang natin mag-green ulit, tapos larga na tayo. Ayan guys, green na, inaabot tayo ng pag-aantay dito ng anong oras, 11:45. Nandito tayo ng alas 9, 9, 10, 11 pa. Kulang-kulang 3 oras. Tapos sarado lang yung pinto, tapos alis na kami ni Mrs. Ako tinutupi lang ni Mrs. Kunin ko lang yung papel doon, pati ko lang konti, titignan ko doon. At pagkatapos diretso na tayo. Puputulin ko na lang siguro yung video vlog namin dito kasi gabi naman na, hindi na rin naman natin makikita kasi madilim. Hindi muna ako hindi muna ako abanti ng diretso. Tignan ko muna sa loob kung na ba nila lahat yung baka mamaya may natira pa eh. Ganun ka palagi? Oo, hindi ako lumalabas ng kasi dito lahat ito eh. Hindi ako dumidiretso. Baka may tao. Oo. Patayin na natin. Kasi na-experience ko na to guys eh. Umalis ako, madilim, sinarado ko lang, hindi ko tinignan doon sa loob, may 2 palita pala, hindi ko makita sa loob. Tapos, ang nangyari, bumalik pa ulit ako sa dideliveran ko para ipakuha yung 2. Kasi ang load ko na to eh, para sa kanila lahat dito eh. Ayan. O wala, maliwanag, malinis. Hindi ako binigyan ng kopya ng papel. Yun. Tara guys, uwi na tayo. Yes! At makapagpahinga na. Ay mga bata nag-aantay na sa amin ni Mrs. Alright. Paalam na tayo Han. Si bye-bye na to the camera. Ay hanggang sa muli natin pagkikita Ingat kayo lagi. Thank you sa panonood nyo. Kita-kita tayo sa susunod na vlog natin. Bye. Okay, bye guys. Peace up. Bye. Lakay Pinoy Tracker.